views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the hospital and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the host, the show, the management, and the hospital. Lastly, no copyright infringement intended. All materials used and music background credit to the owner for public service purposes only. Maayong hapon. Ang VSMC sa National Laboratory nitalang na sa mga musunod. Karong adlaw Miyerkules, petsa 21 sa Oktubre 2020. 853 ka samples ang na-test karong adlaw o kinigikan tanan sa Central Visayas. Sa kinatibukan, 89,466 na ka samples ang na-test sukad sa pagsugod sa atong sub-national laboratory. Sa 853, 5 ini ang positive o 847 ang negative. Sumatotal, aduna kita 10,866 ka positive samples of 78,538 ka negative samples. 194 ka samples ang kasamtangan gadagan karon sa atong laboratorio. Pahinumdum lang sa tanan nga ang mga resulta base lang sa mga samples nga gitest. Ang DOH Regional Centers for Health Development ang mopagawa sa detalyadong impormasyon may tungod sa positibo o negatibong kaso. Daghang salamat. Aniya na usab ang pinakaulahing balita kabahin sa COVID-19 dinhi sa atong tambalanan karong adlaw Miyerkules pitsa sa 21 sa Oktubre tuig 2020. Ang Soto mirehistro na sa musunod. Sa kinatibuk-an, 1,289 na ang kumpirmadong kaso diri sa atong tambalanan. 527 niini ang nakarecover na. 399 na ang nakutuan o kinabuhi nga nagikan sa lain-laing mga lugar. O sa kasamtangan, aduna pay 17 nga padayong giatiman dinhi sa atong tambalanan ug 346 usab ang na-transfer sa atong mga isolation center. Ug kabahin sa atong bed utilization, ang Centro Soto adunay 865 beds, ug kasamtangan 868 ang atong census with a utilization of 79.3%. Our expanded COVID bed capacity is 185. We have 17 patients with a utilization of 9.2%. Our ICU bed capacity is 55. Currently, we have 18 patients and the utilization is 32.7%. Our dedicated COVID-19 ICU bed is 24 and we have 6 patients, utilization of 25%. Daghang salamat. Maayong Miyerkules sa karon team. Sa mga nagtanaw ka nato karon sa satellite, welcome sa atong bag-ong programa. Sa programa nga magdala ninyo diri sa Soto, Sa programa nga mutubag sa mga pangutanang medikal. sa programa nga mopaduol ninyo sa mga eksperto. Sa programa nga anaay mga papremyo. Alina, the doctor is here. Alina! Here. Hello mga ka-quarantine, ubay Miyerkules kaninyo. Welcome again sa atong The Doctor Here's Here. Ako yung Mami Doc, Dr. Celia Mabalatan.
So nag-jet lag si Amir. Nag- Murag na baguhan, no. For 2 weeks, wala man ko. Bitaw. Oo niya din, wala sa last week nga Soto. Oo, bitaw. Sa atong Soto Live or sa Doctor is Here. Okay, yun na si Amir is a student. Student is life, no? Student is live man sad, so nag-leave ka itong panahon na. So, maayong Merkoles, Mami Doc, maayong Merkoles, mga ka-quarantine. Ako di ay si Amil. And then, mo na akong giingon ganyan, marag na baguhan, pagsugod na to. Ito. Oo, marag na baguhan. Nag-jet Nga, lag. nakalimot mi, kamubarog na dahil mi. Parang nga nani gini, basta live, bisag unsay mahitabo, no? Oo. But, dili na to kalintan, mga quarantine, 65 Wow, 65 days na lang before Christmas. Oh, awa, na ini sayaw. Sayaw. Budot ang gisayaw ni Santa Claus. Retirement No? age, 65. Oh, 65 days to go. Pasko na. Happy na gid man mawala na ni si COVID ini Pasko. Mao yung Oh. pinakukuhan. Ligi. Oh. Nya magpasalamat ako sa mga ka-quarantine nga pag-upan ka nato. Gusto kaayo atong COVID testing ano sa gawas galinya. Ligi. Oo, mao gid nigsulod na ako sa iyo pagisbuntag na nay maglinya. Daghan na gid Okay? kayo. Yes. Again, salamat kayo mga quarantine sa walay puas ninyo nga pag kuyog na mo dari sa The Doctor is Here. Hopefully di po mapulan. Oh, Thank you. but always remember, makana dyan ko gamit kayo ni siya kay tungod mao man gani mo tubag sa atong mga pangutana medikal. Daghan pangutana. Oh, mo ni Pangutana tubag. gid sila diri o sa Oh, atong kuan. sige. So, dapat yun kaning makahibaw mo sa sakto nga impormasyon. Bitaw. Okay? Naratay Oo. mga kuan greeters. Si Abigail, Abion Padilla. Sus kayo tanan nga ang choreographer. TikTok queen. Oo. Nasad si Jopay Girl Andaya. Hello. Great afternoon sa mga ka-quarantine. Oo. Yan, Yeah. Maureen. Ma'am Maureen, hello. Hello, Mamaw. Hello, good Hello, afternoon. Ashley. Oo. And then, nasad si Jerson Naranyo. Karon, wala man siya nato karon. Watcher, Yun, watcher. karon, kuha siya nato. Siya na tigtan-aw sad. Oo. Hindi magkadaog na siya ng premium. Basin. Oo. So, ayaw mo kalimot ang watch party sa itong episode karon na daghan makatanaw, daghan makakat-on, kay ang natay maghapa premyo kay ang imong word. Ang akong word. Ang atong word. Guess the word. So, natay mga guess the word. Ipakita ang atong kuan, ang atong prize karon, a meal. So, salamat mga quarantine sa pag-uban. Gusto to itong kuan. So, karon mga quarantine, kung ang uban, kapag upang nagtanaw karon, natay pag-game sa sugod, nasa tay pag-game sa katapusan. Kaduha. Kaduha ta. So, natay mga prizes. So, magpasalamaton data sa atong mga sponsors. Di ginato kalimtan ang atong mga sponsors kay ngili kayo no bisag Soto Live ni Facebook Live lang ni ang among gibuhat pero nasa di sponsors. Okay. So, ang first natong sponsor is Avon Cares, Wow, Salvet! Tomas Andelia Mangkaw, Force Peho sa Sambo Tropical. Zambo Tropical Calamansi Juice Drink. Oo. So, salamat kayo sa pag-uban namo. Okay? So, mga quarantine, ayaw mo kalimot, i-like, i-share, i-like o i-share ang atong YouTube, Twitter, and Facebook accounts. So, ayaw mo kalimutan na. Then, iniguman ninyo like o share sa atong game nga atong ipakita unya, i-type din ninyo ang word, answer ninyo sa atong guess the word, followed by our hashtag, wala, di usap din nato, pabili na yung hashtag nga, hashtag The BSMNC, The Doctor is Here. So mga itong hashtag nga nasa babaw, makita niya sa babaw. Lisura iritudlo dahil no? Daw sa kanang nada sa kong babaw. Wala ang atong hashtag ha? Hashtag BSMNC, The Doctor is Here. So, hindi sila makadaog, no? Wala na. wala. Dili na may consider nga kaning daog ka kung wala na ang hashtag. Okay? So again, kita ang word. so again i-share ninyo. Okay, aron daghan makadaog, daghan ta ma-sharean nga makadaog karon.
Nilamin na nindot sa niyatong topic sa sunod. Ito, karon nindot kaayo. Oo, Timing kaayo. timing Gusto kaayo. kaon. Okay, so ato na ipakita First ang clue. atong first nga clue. Okay. Oh, Okay. letter S. Letter A. Mga higala. At niya Letter- karon letter ang E. Letter E. Mura na tag nasa onan ni. Bingo. Bingo. Then letter C. Aniya, anak aduna pa sa ikalimang nga letra? Wala na? Okay. So Wala. kanira, ang kaning nga word nga itong ipag-guess kay gato pa gining last week. Oh. Pag September ni, Pink and- October. Pink October. Pink October dito, October din. Ako September to. Pink Oh, October. dugay na dito nga yun. Mali. Ha? October 7 naman pag October 7 ni. Nga lecture. Oo. Dr. So, Consuegra. mana ang atong clues kay ESAC. Okay? So again, i-type ang inyong answer. Then, guman yung type sa inyong answer, ayaw kalimot sa pagbutang o hashtag VSMMC, the doctor is here. Ubay-ubay na, nanay nanubag? Nanay nanubag. Labi na kaning si Francis Ryan. So, ano? Ang winner later na lang. Oo. So, usay premium Amir. Oh, ang premyo din nato sa atong first. Pakita. Oh, Luningning. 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 Unsa man atong first? First nga premium. First nato nga premyo. Okay. Ano nga? Ang first 10. Ang first 10 nato. May premium. Wow. Okay, Avon Naturals. Sanay? Body care, nga lotion, whitening lotion. Neutrogena nga facial cleanser. Nindot kayo. Makagwapag tanmot. Okay. Lifebuoy nga i-endorse ni Catherine Bernardo. Wapo kayo niya kuhan. TikTok. Bitaw wag mo siyang ni kusog. Na para ilong kay karon dili ta man yung mga hook. Kaayo. Oo. So, nindot kayo. Lima. 5 ka Lifebuoy. Ay, ana ko sulod ani. Okay. So, sa katong sige ka daog, wag gyud mo na tulong ang supply. So, katong naway mga kaila nga gusto mong makahibaw sa sasaktong impormasyon, i-share sa ni sa ila. Di lang kay tungod kay para natay madaugan, but i-share ni nato kay para daghang makahibaw. Mao lagi. Oo. Makalimot. Natay importanteng announcement karon. Oo. So nakita importanteng announcement. So kay kani siyang announcement ipakita na nimo Sir Neil. Okay? So birthday ni Dr. Mamalatan mag Sunday. So natin i-prepare para sa birthday ni Doc. Kaya ko bitaan. Sana ka. Swapa kayo. Kanta ng uwan. Okay. Okay. Wow, kagwapa. Guwapo kayo, girl. Dura ko? Okay na? Dura na? Birthday wish, Doc. Nasa wish ni mo, Doc? Secret. Pakamata niya, birthday wish kay Secret. Secret. Okay. Of course. So, Thank you. natay person sa Dubai. Birthday rin sikat. Uy, may manuman. Thank you Okay. sa mga So, again, Doc, happy birthday. Thank you, Amin. Wishing you all the best, long life, and stay beautiful. Stay beautiful. Oh. Ako na yung wish ka, mawala na akong diabetes. Kaya ako yung diabetes, ginagmay pa lang kaayo. Yung balik na sa ato ang atong tuyo karong adlaw na nagkapirmi. Nara din ang cake dari permi. Sige, go. Nag-cake, may nungdong nga birthday na ako. Diyan sa Leo. Okay, sige, narin yung production design. Nasa'y kuan. Nasa'y Okay, sige. Wala, dahan pa rin mga paano, dahan pa kayo. Daghantag mga kauban karon nga sa sunod mga adlaw sila sa nila makitaan from the Human Resource Department. Okay, so, sige Doc. Neil, mubalik na ta kay kinatong speaker. Sa'yo ganyan niabot. Ligi, naginam-hinam ni siya. Mo gini ko mabantayan no, kanagi tay mga expert nga atong ipag-guest karon. Sila gina magsiingon ako, dalian in town sir kay excited nako. Bito. Oh, mo gina ilang permi isulti. Professionalism, no kay. Ah. Sa'yo kay mo abot kita mas stress, no? So balik ta sa atong speaker karon. Gusto ka graduate
sa Cebu Institute of Medicine. She had her residency training in internal medicine at Chonghua Hospital, a fellowship in endocrinology, diabetes, and metabolism at St. Luke Medical Center, Quezon City. She's a diplomate and fellow of the Philippine College of Physicians, diplomate and fellow of the Philippine Society of Endocrinology, Diabetes, and Metabolism. She's an active consultant in Chonghua Hospital, the assistant training officer for Chonghua Hospital Endocrine Fellowship, and she's also a medical specialist in Vicente Soto Memorial Medical Center. Ladies and gentlemen, our guest expert this afternoon is Dr. Athena Mejia. Okay, hello, maayong Hello. Miyerkules, Doc. And welcome to the Doctor is Here. Maayong hapon, maayong Maayong ko. Miyerkules. Ang atong gani, Doc, basta sa atong show, ang atong gamitan is maayong Miyerkules. Okay, Maayong Wednesday. Miyerkules. Yeah, Oo. okay. So, ang kuan na to, Doc, it's na ko'y pangutana. Yes. Unsa ni ka-importante ang atong topic karon? Ay, very, very important. Kay daghan kayong mga diabetic kayo karon. And then, uncontrolled pag ilang blood sugar. And then, we have a pandemic na very once in a lifetime pandemic na kinahanglan gyud nga kaning mga diabetic patients, they have to watch out for their health, no? Para dili gyud sila matablan kaayo aning sakita. So, ang atong topic karon it's about sa diabetes. Yeah, diabetes in the time of COVID. Okay. Yeah. So, sugdan na nato. Yeah. Maayong hapon kaninyong tanan. So, this afternoon, I will be talking about a little overview on diabetes in the time of COVID-19. So, before I proceed with the COVID and diabetes, I would like to give you an overview. So, what is diabetes mellitus? So, diabetes mellitus is a chronic disease that occurs when the pancreas is no longer able to make insulin, or when the body cannot make good use of the insulin it produces, no? So it's a chronic, it's a lifetime or lifelong disease na mo affect sa person gyud, no? And then it's more on the pancreas, no? So ang pancreas dili na siya maayong secrete og insulin, or kung mo secrete man gani dili maayong magamit sa lawas. So what is insulin? Insulin is a hormone made by the pancreas, and it helps glucose get into the cell. So, magamit ang inyong kinaon sa mga cell. So, even if sige mong kaon, unya diabetic mo, kulang mong insulin, dili magamit ang inyong mga ipang kaon. So, munang niwang kayo ang uban. No? However, napoy mga diabetic nga very mga obese, no? They are insulin resistant. They need higher dose of insulin para magamit nila ang ilang musod ang glucose. So, duha din siya. It's either gamay ka or Yes, nakusad ako ka. Pero na po di uban nga normal normal lang ang yun. lawas. Oo. Lahi-lahi ra gyud ang kuan. So, to proceed. So, there are types of diabetes. So, this afternoon, I would just like to mention the 3 types: type 1, type 2, and gestational diabetes. However, napoy mga secondary diabetes tungod sa ubang mga diseases, no? So for type 1 diabetes, so it can develop at any age, no? And it is more frequent, however, in children and adolescent. So kung type 1 ka, imong lawas dili na mo produce og insulin, or mo produce manggali, very very small lang yun ang insulin. That's why kung ma-diagnose kag type 1, you have to be injecting insulin for life na yun, no? Mo din na yung mga bata sa doc, no, nga sila na mo inject Yes, nila. kaya may na kayo sila mo inject. Kaya na mo tuslok sila ko galingon. Yeah, oo. And pero this nowadays na may mga bago nga mga kanang gadget or technology, kanang mga continuous insulin infusion, no? Although a little expensive, pero makatabang yun sa mga type 1 para dili sila. Ano sana siya doc? Mura gadget na siya ibutang sa imong lawas. Okay. Kuan, imura na pinduton pila ka units imong kinanglanon. Okay. Oo, instead nga magkuan ka. Oo, magpakuha pa ka ubayan, ana bitaw. Available na nagatuan. Yes, it's available already. So, pwede ra gyud ka, you have to ask your doctors, your diabetes specialist or endocrinologist regarding that continuous glucose, continuous insulin infusion. Okay? For type 2, this is very common in adults, and it accounts for
90% of all diabetes cases. So the body does not make good use of insulin, and the patient will require medications and or insulin, oral medications I mean, and or insulin to keep their blood glucose levels under control, no? So kasagaran yun, makita nato sa clinic na sa hospital, mga type 2 yun, no? Very seldom ra gyud ang type 1, although naagyud tayo mga type 1. Okay? So the last type is the gestational high blood glucose levels noted during pregnancy. Very common kaayon ni sa mga Pilipina nga kung anay family history of diabetes, no? So this occurs during pregnancy. Okay? So these are the frequently asked questions, no? Ngayon sila nga, Doc, are people with diabetes more likely to get COVID-19? So the answer to that is, the problem with people with diabetes is not really the risk of contracting the disease, but more on the greater chance of, more on the risk of having poor outcomes. So kita, kung dili ta mga diabetic, kung naay diabetic, same ra ta og risk nga matakdan kung naay COVID patient. However, kung matakdan ang diabetic patient, mas high risk sila nga bati ang ilang course, daghan kayo silang agian, ma-admit or ma-ICU simbako, ano bitaw. Kay si COVID, dili man mamili nga na kay diabetic ka, ay ikaw akong takdan. Yeah. Human, anyone, pwede. No? Yeah. Oh, pwede man takdan. So remember, next slide please. So remember, the risk of contracting COVID-19 infection is the same for both persons with diabetes and without diabetes. However, once a person with diabetes contracts COVID-19 infection, there is a higher chance of developing serious complications from the infection. So mo to akong gi-explain, no? Na kung mas kuyaw gyud kung matakdan og COVID ang diabetic patients. And especially kung older patient, diabetic patient, more than 60 years old, so mo ni mga risk go, no? So, and also if diabetic ka and then very uncontrolled imong blood sugar, more than 7%, no? So, atong target is usually less than 7% HbA1c. Kaya HbA1c, blood test na siya nga we usually get every 3 months to check how controlled ang patient sa iyang diabetes. No, ana na to mag-gauge kung maayo ba siya nagtumar siyang tambal, diet, exercise, no? Mo na ang HbA1c. Kung sa asa sila anak Doc modukol, karon sila makakuan. Pwede ba nga sila rin nimo anak or dapat ang doktor usually appeal na siya sa request sa doctor. Mo ginamong basihan regarding sa iyang diabetes control, no? So you have to ask ka ng request for HbA1c. Or some laboratory will also accept nga walk-in lang, na magpakuha lang sila ng Pwede siya HbA1c. walk-in ang glycosylated? Pwede ka. Oh yeah, no need for fasting actually, no? So dili ra na siya kinahanglan fasting. So any time of the day na siya, no? So other is the complications of patients with complications of diabetes, like anang dugay na kay diabetic na sila complications sa kidney, no? So muna siya mga high risk pod nga poor outcomes, no? And of course, patients with hypertension or heart disease with diabetes, most na sila yung mga kanang population nga very risgo nga for poor outcomes yun. Simba ko ma-ICU, no? So a lot of patients. Diabetic pa ka, napakay High blood. Oh, high blood. Uban. Mag-ubal din na sila kasagaran. Magkuyog din na sila. Magkuyog din na sila. Syndrome. Yeah. Magkuyog din na sila. So, luwi kayong pasyente, kung diabetic, high blood pag yun, no? So, dako yun sila risk, no? Okay, next slide. So, of course, these are the ways na we have to prevent, no, nga makontract o COVID-19. So, as usual, our SOP, no, limit contact with other people as much as possible. We have to wash our hands, no. It's been, sige naman na nato mention, balik na nato. Bahalag all sa paminawon, pero kinahanglanon man. Kinahanglanon yun. Kasi na social distancing, no, and you have to avoid non-essential travels, no. So, mo yun na, from, more yun na SOP tanan na dapat, no.
nabay dili mo patuo kasagaran. Patuo naman na. So far, daghan naman ang nagpatuo. Yes, I'm Taga glad. Cebu. Bitaw. Okay. Ako nabasa na ito, murag ko ano daw si Cebu kanay best place in the Philippines. Mao daw pero di ko sure ka na nabasanan ko to sa usa sa gipost sa kaning konsehal sa Cebu City. Okay. Bitaw, So, hopefully. naminaw tanan natong mga Bitaw. kakwarantin ba nga. Although nanata MGCQ Yes, nagkakaroon, MGCQ pero pa. di gyapon nato kaning kalimtan nga napag si COVID. Ana, Kapag siya yes, naungtang. yes, yeah. Oo. It's still lurking yun. Napag yun na siya, nahuwat lang yun na siya, nga natay mga missteps bitaw. Nalatay hikapan diha, may hikap tagkalit. And then, kuan, hikap na sa tong face, sa tong mouth. Wala siya, Sus, no? Sud yun kayo. Makeup sa face Kuan yun ta kayo nunay. Wala mag face shield. Face shield, then disinfect ka nunay, no? Yes, Okay. mahala dry na tag panit. Lagi. Basta lang dili Dry mo lagi COVID. kayo. Oo. Okay. So next, so do people with diabetes have higher chance of experiencing complications from COVID-19? Mo ang akong gi-mention kanina. So people with diabetes do face higher chance of experiencing serious complications. So in general, people with diabetes are more likely to experience severe symptoms and complications when infected with the virus. So that's what I mentioned earlier. Okay. Next. So, potential mechanisms of increasing the risk in poor outcomes among COVID-19 and diabetic patients. So, ang mga diabetic patients, inherently, kung diabetic ka, impaired na gyud imong immune response, no? However, kung imo ang control sa blood sugar, very well controlled, dili ta mo problema. However, kung uncontrolled ka, more than 7%, 8%, 9%, well, so you're very high risk for developing infections, no? You're not dili ka maayo mo fight against infection because your immune system is impaired, no? And a lot of patients also, type 2 diabetic patients are obese, no? So sometimes kung nakay abdominal obesity, so you have kanang adipokines, no? These adipokines can also impair your response to your immune system, no? And then sometimes, kung severely obese po ka, you have ka ng mechanical respiratory problems, di ba? Mag-isod ka ginawa, no? So all the more, hinay ang circulation mo. So, mag-isod ka o kuan. Kung ma-COVID ka, samot, mag-isod ka Oo, nag-isip pa ginhawa na daan, ma-COVID pag yun ka, samot lang yun noon. So careful lang yun, mga diabetic patients or obese, so careful lang yun. No? So, mask yun ka kanunay, face shield, and everything else. Hand wash, Hand washing, alcohol, COVID na. Yes. Hindi na nakapuan itong COVID no kayo. Sige lang sa Lagi. But And, good thing hapon, nalang tayo may positive side ni COVID, kaya nga nahimong limpiado ang mga Yes, Pilipino. very good. Oo, nahimong bitag ang limpiado. very Dili good. lang sa Conscious galingon, tayo. but sa atong palibot. Yes, Oo, yes. sa atong Palibot. balay. Very good. Oo, nahimo na mga plantitos o mga Plantitas. plantitas. Oo, pero careful na sad. Tungod kay ang dengue na sad. Oo. Dengue na sad. Pero nalayo na ta sa atong topic anak, pero careful gyapon ta. No? Pandaghan kay tagtanong. Yeah. And the last mechanism is mga late diabetic complications. For example, nagnana sila ng nephropathy, neuropathy, no? So maka-add on na sila sa ilang poor outcomes when they develop COVID-19. Okay. Are the risks different for type 1 and type 2? No? So both types of diabetes have increased risk of developing severe illness from COVID-19. However, people with diabetic complications have worse outcomes than patients with diabetes who are relatively healthy. So meaning, kung relatively healthy ka, meaning well-controlled mo ang blood sugar, you don't have any complications. So normal mo ang creatinine, no? Wala ra kay mga neuropathy. Neuropathy ka na may magtuslok-tuslok sa imong mga fingers, kamot, no? So na-affected na ang mga nerves. So mga feel kag mga sensation nga na magtusok-tusok. Sensation, oo. Muna siya, okay. mga neuropathy. Banhod. Banhod, oo. So munang mga mga long-standing diabetic patients na sila. So they have more or less poor outcomes compared to diabetic patients who are relatively healthy, whose blood sugar is less, the HbA1c is less than 7%. Okay? So, what are the signs and symptoms or warning signs I should be watching out for? So, of course, the usual signs and symptoms of COVID, no? Fever, dry cough, shortness of breath, no? You all know that loss of sense of taste or sense of smell. Now, however, you have to watch out for signs and symptoms of diabetic ketoacidosis. So, kaning diabetic ketoacidosis,
you have a very high blood sugar, you are severely dehydrated. It's a kind of emergency, diabetic emergency, no? You really have to be admitted para ma-hydrate ka, matagaan kag sakto nga fluids, no? So, ang mga symptoms sana is nakay mura ka kasukaon, no? Sakit imong tiyan, no? And then you have dry mouth, you have increased urination. Yeah, sometimes the patient will be medyo a little drowsy na. And then the blood sugar is more than 250, like 300 na, 400 na. So you have to seek medical help immediately kung mga diabetics, no? Pero naman tayo ka ng sugar blood test? sugar test. Blood sugar, no? Yes, Pwede naman ka, glucometer. Yeah. pwede na ito mapalit sa pharmacy. Yeah, so... pwede kita na? Oo, Kita na mo kita- kung ano. Ang patient Kaya will dito dapat- sakit lang gini, ito slow. Sakit lang. Bahala di ba sugar? Pero maanad na ka madung mas mayo, makibaw ka. So I hope mga diabetic patients, they have glucometers at home or they can borrow, no? They should have their own strip and lancet, and then they just have a separate common glucometer, sometimes expensive a little bit, no? So pwede nila i-share ang meter, pero they have different lancet and no? Mapalit naman sa Mapalit naman. You can ask. Sa una, mahal, makaila sa una ka. Parang expensive na. May ibang pharma na they give the meter for free, then you just have to buy the lancet and the strip, no? Mukha na siya mga offer. Offer mo na sila, at least na-help ka. Matabangan. Okay? So, when to seek medical advice? So, when the patient has inability to eat or drink, persistent vomiting or diarrhea, and when the patient has very high blood glucose levels, no, like more than 250 or 450 despite the adjustment of medications or insulin, and on the opposite, kung very low imong blood sugar, tag 60, 65, no, so less than 70, no, so munang you have to watch out for it. And also when the patient has change in sensorium, medyo drowsy na sila or confused, di na maayo mo tubag, no, so you have to seek medical assistance here, no. Dili na ito ipalbraryo dayon. Kaya marami ito nag-hallucination. Uy, Di ba sometimes hallucination, nga manasay makitaan nga marang dili mao, pero kung ano na ito? Symptoms sa dito sa diabetic, no? Niya din, ato din dito sa baryo, hampak-hampak ko dito, mamatay na noon. So mas mayo dito sa doktor na ito daton. So muna you have to watch out for it. So, what to do if you develop hypoglycemia? Ato sa katong low nga blood sugar levels, no, less than 70. So sometimes we don't have meter, no. So dito kay nga less than 70 na day akong blood sugar, 65. But usually the patients will have signs and symptoms like mag-shaking sila, mag-tremors, gutom, and then gisingot kaayo, no. And then eventually katong mag-change in sensorium, maglahi lang sinultian, no? So, nga na, kung low na gyud kaayo ang blood sugar, no? So, what? Naghiya na, magyaw-yaw na, mga kung 45 na ang sugar or below, yaw-yaw na ng pasyente, maglahi na. Sometimes, kumatos na yun. Sus, no? ang galing, laing espiritu. Iwan sila kay bawang saon. na. May nga na. So, pero kung early pa, na naman kay mga signs and symptoms, no? So, atong lawas mo, signal na, we need sugar, no? So that's why you have to eat simple carbohydrates. So kanang mga tamis, no? Regular Coke, pwede na yun, candies. Mana ka nabantayan kung soft drinks na imnon. Soft drinks na yun. So that's the time na you're allowed to inom dito soft drinks, no? Soda, honey, and then you have to check your blood sugar after 15 minutes again, no? So para tanawan nato kung saka na rin siya. Masakaon na yun na. And then you have to adjust your medications, no? Sometimes kung nakay-due nga tambal for that, as much as possible, ayun na lang sa optimal, no? You just have to tell your doctor nga mo na hinahitabo para ma-adjust ang mga okay? So, what about hyperglycemia? So, if your blood sugar levels are always above your target, despite proper diet and correct medication, you may need to adjust your insulin or your oral medication. So, what are the recommended blood sugar levels for diabetic individuals na non-pregnant? So, kung before meals, so kung namoy glucometer, i-check mo, so you should know unsa imong target, no? So, kung before meals, it should be between 80 to 130, no? And then 2 hours after kaon, it should be less than 180, no? So, generally, mo na siya ang target. However, individuals who are kanang elderly, kanang terminally ill, who have kidney or heart problems,
and prone to hypogly. So they have different target levels. So you have to ask your physician kung unsa atong target, no? A lot of patients very kuan man sad nga mangutana sa unsa di target nato, doc. So the doctor will tell them na mo ni akong target, no? So it should be less than 120, no? Before breakfast. Then after eating, it should be less than 180, no? So kung kuan na, kung mulapas, that's hyperglycemia. Okay? So you have to adjust your medication, you have to call your doctor. Okay? So, we are on a lockdown and I have a person with diabetes. What should I do? So you have to think, talk, and work for safety. No? So, there were slides made by the advocacy group by our society, the Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism. So, they made these slides pagsugod sa pandemic para at least aware ang mga patients on what to do, diabetic patients. No? So, when you think for safety, think of the things you need in preparation for staying at home for a long time, no? Phone number sa clinic, pharmacy, mo insurance, no? And also you should have a list of medicines, vitamins, and the doses and the frequency of intake, no? So I had patients na nag-stock sila daan, no? Insulin, Apil insulin, no? No, they should have adequate stock of medicines, no? And they also should have kanang mga food, simple sugars. Kay simba ko mag-hypogly, at least na sila dali ma-take, no? Simple sugars like regular sodas and candies. And also they should have enough supply of food, water, and of course, kato mga disinfectants, no? So, munang alcohol, no? So, you have to mag-stock lang mo, anak. Okay? Kaya we don't know, simba ko, mabalik o kuan. Mag-second wave. Simba ko, ang ayaw na in town. Kaya ganahan ko mo celebrate sa December of Christmas. Kaya makamingaw, good na. Okay. More good na. So, anyway, so next is you have to talk for safety. So, you have to ask just should you make for your anti-diabetes medications when you are sick, and also when to call your doctor's clinic or hospital. So you have to ask the doctors. No, right now we're going to open up naman ang mga clinics, no, so readily available na mga doctors. Pero still, mas ganahan pang ubang patients nga teleconsult without yes, so muna, I just came from a online consultation ganina. So mo gihapon mga diabetic patients, especially elderly, kuyawan pa gihapon sila. Yes, gandang gihapon makayo. Since nanaman tayo teleconsult ron, so pwede gini mutawag kita, no? Kung lagi tayo gipamati nga dili murag feel nato di naman gini normal. So manawag ta sa sakto nga kuansan nga departamento nga atong tawagan. So mo gina, kinahanglan you should reach out also para matabangan mo kung sa inyong ipamati, no? And you have to work for safety. As mentioned ganina, you have to work on the preventive measures to avoid unnecessary exposure to COVID-19. So I've mentioned this earlier na, no? So clean hands with soap and water, no? Disinfect the surfaces, avoid touching your face, nose and eyes, avoid handshaking and touching surfaces like doorknobs, no? Avoid crowds and non-important travel. So these are just the generalities on how to work for safety. Okay? Work for safety. Okay. So healthy nutrition is an essential component of diabetes management, no? So general recommendation is to have proper and balanced diet. So eat enough vegetables. So daghan naman ta mga plantitas, dili lang tanong nga para display. Tanong sad nga pwede nato kanon. Mo ginayo kalimutan nga ayaw mo palit atong mga mahalon kay nindot man naman display ta. Pero ayaw mo kalimot nga dapat nasa tay mga tanong nga pwede nato. Kay mo na gibuhat sa akong inahandok na siya weekly nga harvest sa iyang kaning kuan dito. Yuhagid na siya na. Siya paliya, siya talong, man gibuhat sa akong mama karon. Nindot sad. At neighbor least nga maayo kay mga hatag o paliya, bitaw mo share gid nila, no? So I'm so glad, no? Anyway, choose also lean meat, no? More on fish, chicken, no? A little bit of pork or beef, no? Lean meat na kayo na ng tambok, no? You should eat. Daghanon kayo. Fruits ba? Daghanon na. Sugar, no? Yes. Kilo nga. Lasunis. Kini nga mga
Ikaw kadok nga fruits, naghanon sa Hindi, mga fruits. Sus ginoo ko sa kilo man sad nga lansones ang ihurot. Eat the right amount. Eat the right amount of fruits lang yun. So kung nga lansones, mga 10 to 20 pieces, no? Ayaw lang. Ano kayo daghana, no? Kung diabetic ka. Pero kung di ka diabetic, hala, kaon lang kung ganahan ka, no? So dili sa day pwede kung diabetic ka, dili ka patakag ka ng fruits. Fruits, yes. Daghanan yung mangga sa kilo. Oh, Duwara ka ayos. aping, no? Duwara ka aping. Oh, kung ano yun, you have one, kung ganahan ka prutas, one fruit per meal, magahin ka. And then, kung sa makadako ang mga fruits, so mga medium-sized apple, no? Nana lang. And then, kung mga grapes, mga 10 to 20 pieces. O subjective man iyang pagkuhan sa apple daw. Medium size. Mo ni medium na. Kung kayo mo large. Oh, Lagi, no? dinako na dito. Usually kung kuan fist size, no? Kung ako, gamay na gini. Medium na gini. Oh. Gamay na gini kayo daw. Pero kung nauban dako, tungaan na lang. Oh, bitaw. So, Yan na lang. estimate lang. Estimate na lang ka. And then you have to talk to your dietitian or nutritionist, no? Para at least mag-guided mo ba? No? And of course, choose complex carbohydrates, mga wheat bread, oatmeal, as much as possible. Kanang dili bitaw kuan mga food nga kanang bitang dali kayo ma-convert into glucose. Now, when you eat the complex carbohydrates, ma-convert na sila glucose pero hinay-hinay. Dili siya kuan ba, shoot up dayon imong So, Dili example, siya dali pa. complex carbohydrate, kamuti. Yeah, pila siya do. Wheat bread, no? Pwede Wheat na bread, siya. wheat bread. Oh, starchy Kanang mga vegetables. brown Pwede. rice. Oh, pwede na po ng brown rice. Okay, no? mamay ni nagkusok-kusok White sa. rice may kuan, dili Oh. kuan mo lang. White rice. Ya katong mo Shoot up. asa na kanang tapol, asa na kanang magpupuwa? Kanang black ra, tapos kanang Tapol. violet. Oh. Ah, kanang violet day oh. Unsa man sana siya dong barbiko. Bawon. Ang biko ra day. Sige. Biko. Oh, kadang kay Oh, sugar. pero kung sometimes di gyud ni Ngawon ako yun. personally di gyud ko mo bawal for example no di ko mo bawal nga di gyud ka pwede ana so you can have kung ana a bit of What's life? So di i-deprive ang self yun yun. deprive imong self kay otherwise gabi imong craving kaon mo di ka nakakay kaonon no so a little bit lang no kung ice cream one kuan lang usa lang ka one scoop dog or one teaspoon or one tablespoon Usa lang daw katila ra jud oh ice wala cream. na makatilaw lang gid ka no Kanang sa nakakuan. Kung ice cream ay kang cake, kandila na lay ka na. Ang kana kanina naman ni pilit na mo na tilapan ito kaluoy no. Pero sa ingon pa ni Doc, don't deprive yourself. Yes. Pero kamay lang yun. Yes, Oh. Mura ba kita sa kuan ba? The devil wears Prada siya. Lito. bitaw na tinundog ka kaso Lito. Nitanaw gini sa salidang The Devil Wears Prada. wala siya and then you should drink adequate amount of water no so dapat well hydrated gyud para dili gyud mo shoot up kay kung kuan ka dehydrated ka paspas kay mo shoot up ang blood sugar levels kung diabetic no so well hydrated gyud and you have to control the amount of food so dapat na kay meal planning ay nga nila kadaghan na imo ang rice no 1 cup or less lang per meal ana gyud kay kuan ana gyud kay Calorie counting. Yeah, calorie. Gusto din ng calorie counting, Doc. No? Pila man din. Pero, at least na idea nga. Kani, makontrol na yun akong sugar, ani kung kanila akong kauno. No? Basta nalay mo monitor. No? Importante yun ang glucose monitor. No? So, kay para masanas imong kaugalingon, Yes, so dapat oo. nimo i-follow. Follow Kaya kung yun. gusto kang magdugay pa sa kalibutan, Bitaw. kung ana man ginangatong ibalik nila ba, kung gusto pa magdugay sa kalibutan, pwede itong i-follow. Kaya kung gusto ka nagdali na, sige, pag hinahinay na ka. Hinay. Okay. Yeah, Oo. ginasiya. Kaya ang Hadlokon, doctor, hadlokon. yeah, ang doctor, Doc, we're not there always to tell them na pwede ni, dili ni, no? So you have to, kuan yun, kanang discipline yourself. Yes, And then, self-discipline. And then, kuan lang, trial and error ako, kung kani makasaka ba sa akong sugar, ano bitaw? Nga na ng uban mo, kuan po, basta mag-monitor lang yun sila. Yes. No? And Monitor then they din, no, do kuan. regular check-up with their doctors. Okay? So, well, you should have home-based exercises. for Di na people gini, with di gini siya diabetes. mawagtang. Murag sa tanan na mo Ano dali do, yung kuwan? naaga ng exercise. Lagi, no? So, murag ipadungdungog si Sir Neil ani. Okay, okay. Kaya kanawa siya, gamay na siya yun. Okay ko kaila. Oh. Lagi, no? So, you should have ka ng, kuan lang ka,
home fitness accessories like kung wala yung kay dumbbell, magkuhan lang yung ka bucket soap mo. Oh, yes, oo. Pwede yun. Magkasa na lang ka. Oo. no? Or Kaya mag- magkuhan, ka nang mag-gardening. Yes, pwede na Siguro to. tayo. Paspas lang mo lang ka. Oo, dapat brisk walking yun. Oo. Brisk walking. no? Yes. Daghan man tag exercise ka pwede himuon sa balay. Ay, Pwede daghan kita yun. magtanaw kita sa YouTube lang nato. Yes. Tatag Zumba. Oh, Sunod-sunod Zumba. ta dito bahala Zumba. batik kita masayaw. Pero feel nato nindot naman na okay ra mo na. Hindi kita ni mo. Alang yun i-post ang imong galingon. Yun din i-post lagi niyo batik di kay katanan ka na kasi Sa sino. talaan, best mo sa kabati. Na bisikat ana nadatok sila. So TikTok, oh, Ay, bakit ka siya masayaw? Bakit sa siya kanta? Pero sa dagan kay siya views. Oh, nadatok Ba? siya. Oh, basin pa di ay. Bitaw, Oh. no? So, you have lots of ways yun, no? Kanang mga, you can have yoga, pilates, no? Treadmill exercise, stationary bike, daghan kay kag options, no? So, sometimes kung naka-arthritis, ayun lang pupugsa nga magsaka-saka kag Anong hagdan, kanar or lang, just no? nahinay lang, no? You should ask your doctors also kung kaya ra ba sa inyong lawas, no? Kuan. Okay, I think, so key points, so people with diabetes have high risk of developing serious complications from COVID-19 infection. So you have to think for safety, no? So you have to prepare, no? All the things you need, especially when there's kind of quarantine, no? And talk for safety with your healthcare professionals. And of course, you have to work for safety on the preventive measures. Okay. So, Dok, natay numero, Dok, nga pwede nato mahatag sa ila, na matawagan nila for teleconsult? Naman kayo sa atong Facebook account. Nasa atong Facebook. Yes. Nasa atong Facebook, nga makita ninyo dito. Kung namoy gusto ipangutanan ni Dok. Diabetes Oh. clinic, di ba? Yes. Oh, okay. Aron, actually, daghan man mga Filipinos, no? Yes. Na diabetic. Daghan jud. Daghan jud. Kung paano, wag ibaw nga diabetic siya. Oh, they are not diagnosed yet, pero inig-abot sa hospital, inig-check, very high blood Ang taas glucose na na. kahayo. Taas na Ako ba, kaayo. taas na creatinine? Yes, kanan do. Daghan ka na, Dr. Mia. Daghan yun. Kung wala, uy, kasayang ba, no? Eh, wala na diagnose Wala pa early. sa'yo. Oh, wala na sa'yo ang Mao diagnose. na, Noy. After na sila complications bitaw. Dialysis na. Lagi maluwi sa ta, no? Hindi kaayo. Kauyang ang mga patient nga kanang ang abot nimo sa imo ako ana tagas na creatinine. Ay na, yung mga 40s, 30s yun. Especially kung very, very strong ilang family history of diabetes. 20s, diabetic na sila, type 2 diabetes. No? So, then they didn't know or they knew a long time ago pero wala na Daya sila. lang. Wala lang, ibaliwala lang. Wala lang. Kay, katira 100, 200 lang, wala sa ibang figure ng feel. Pero abot na sa hospital, pupong na, taas sa Pupong na. diarrhea. Oo, lisod na. Kuhan yun, may mga 30s, no? 30 years old. No, bata pa na no, 30 years Oh, old. then 40s na ako na. No? So, sayang tayo O ba? sa di nato kalimtan nga, although nag-exercise ta, pero may sige tag kanin natin active lifestyle, pero palagi sa detag kapon. Dili hapon sakto, no? Dili hapon sakto. So balance gyud dapat. Balance yun dapat. No, you have to balance yun. Okay. No? Very important. No? So naging ni message nato there is si Abigail Abion Padilla. Yes, Daghang salamat yes, o sa information, Doc Athena Mejia. Oh, ni ana na siya. Kaya si J Abra nakaingat siya naka-learn jud me og important points sa pag-diet. Salamat kaayo, Doc. So nindot kaayo natin mga learnings. no? Oh, sayang wala ta kasayaw atong March. Oh, Abigail! Para si Abigail. Oo. Ito lang choreographer sa endocrine section. Ah, dancer sa din si Doc. Dancer. Ah. Wala, mapugos sa mitanan kaya we have to present. Pero napugos pero may day mo sayaw. Annual convention, no? Ah. Wala ba tayo yun? Wala na dayon. As in, Ah. canceled. Naipangutana diri si Chong tingali gid ni gibali lang Ditas. Mao tingin niya gibali lang iyang name. Ang pagpamanhud ba sa kamot sign ba nga naa kay diabetes? Well, kung high risk, strong yung family history, no? And then, wala ka check up, siguro na. Oo. Wala pa tingin siya kapacheck Oh, up. yeah, it's just one of the signs, neuropathy na tawag ana. However, it's not really nga kung banhud na basin sira pagtrabaho, daghang pagtrabaho, banhud ba yapod na, no? So dili gyud ta kaingon nga diabetic na gyud ka. So you really have to be checked na kuha gyud ka fasting blood glucose, no?
you have to go to the doctor. No? Sometimes po, kung diabetic na siya, then he or she has been on metformin, no? Very common man ang metformin. Then ang long term po niya use of metformin, makapanhod po ito. Mao ba? Yes. Muna kasagaran. Muna kasagaran daw po. Banhod po. Pero magpa-check na lang kadita. Pa-check na lang. Oh, ayun na lang. Mas maayo nga pa-check yun. Pa-check na lang. Or pwede magpalit sa glucometer. Although ang glucometer, kapag mag-check ka sa imong glucometer, dili gid na siya definitive nga testing. At least na kay idea nga, hala, uy, taas man gid imong sugar, no? So kinahanglan gyud kag dinhi nga blood extraction yun. Fasting. Once a year. Kung you are high risk doc, mga 30 years old, 35 years old, you have to be checked na yun every year, no? Kung mga for example, kung mga pregnant po, they have to be checked on the first visit nila, no, sa doctor. And kung 40 years old, no family history of diabetes, 40 years old na, they have to be checked yun. Mag-appeal sa annual check-up nila. Ano din, kato din ang utana, Dok, gikan din siya sa Kuwait. Gikan siya sa Kuwait. Okay. Nagpa-check up ko, Dok, dari sa Kuwait, gitagaan ko og glucophage. Yes, that's 500. metformin. Metformin na siya. Diabetic na Diabetic na din siya. Basta Oh, ikuan siya o kuan. Nakuhaan na ka tingali na. Na-check siguro. Yun sa kanila pag-determine po. Siya, mag-check up ni siya. Ang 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 pag-diagnose man sa diabetes, it's fasting blood sugar, fasting ka 8 hours, no? Or HbA1c, kato kung gingon ganina, nga no fasting, pero blood extraction sa siya. Or katong third is you have to drink bitaw ka atong juice nga tamis kayo, katong 75 gram o GPP. Then hindi human mo inom 2 hours after kuan na po kag sugar, blood extraction, ay blood extraction ana. So these are the ways nga ma-diagnose nimo nga makaingon na gyud kag diabetic gyud ko ana, no? Kung dili lang, kung wala gyud kung sa for example, sa province yun doon, walay mga fasting sugar nga test, pwede na ang glucometer kung more than 200 and then you have signs and symptoms, no? For example, naniwang ka, and then grabe mong pagpangihi, sige kag pangihi. Gidaro si pangihi. And then, Ako naka-realize ko, Dr. Mia, nga, kanang mga diabetic, kapoy man ang lawat. Ano mo na eksik pangihi? sige, pangihi, makuha ni mong electrolytes, mo kuan, mapili mong ihis, muna ka maluya, no? So, muna yung mga kung wala yung fasting, HbA1c nga test, you just have to rely on your signs and symptoms plus the random capillary glucose of more than 200, no? So, 200 yun. 200 daw po. So, muna po. Siguro kung mga 180, 190, so muna, basing borderline pa ka. You can work on it, nga di ka ma-diabetic pag yun, no? Ang iya ni reply siya, kaya gipangutan na siya ni Doc, pabalata, na-check na blood sugar test ba siya, lingon siya, FBS lang, Doc, kaya dili available ang HbA1c. Wait, wala. Buhay, high Yeah, okay na na. Okay daw ni. Yeah, diabetic din siya kung... Diabetic, siguro ni siya. Kaya kaliwa kay mama, diabetic man. Yeah. Okay. Yan, nasa dari si Ludivina Lamoste. Doc, what na ba yung chance manambok ang naay diabetes? Ay! Nindot anak! Slim, ganahan Basta slim masad kaayo siya. bitaw. Di kay, usahay biya, labi ng sa mga lalaki kasagaran, ganahan, mudako gamay. So, naapag chance. Kaya sometimes, di ba, kung grabe ka kaniwang nga, diabetic ka, it means nga what you were eating, wala nagamit sa imong lawas. So, when you start with, for example, insulin, or when you start oral medications, hinay-hinay na nga musulod na imong mga kinaon sa imong mga cells mo naman tambok-tambok na imong mga cells. So mulian na gyud pod basta sakto lang imong medications. Sometimes hindi kag tumar o tambal pero dili ra gyud siya adequate bitaw nga makapanormalize sa imong blood sugar. So mo ra gihapon istorya, dili ra gihapon ka manambok ana. Dili maulian poorly controlled yes, sugar. Labi na kung gikan sila normal, ilang weight or size, yan, iniwang sila. So, muna itimayhan nga, poorly controlled ilang blood sugar, no? Dili na siya maayo din ang iwang po. Dili sa mga ayudo. So, wala nagamit ang iyang mga nutrition nga pangkaon, wala nagamit sa iyang lawas, no? Pero dili mo sa tingin indicator kung niwang ka, diabetic ka. Dili. Dili sa tingin, nakulbaan ko ni Kasi Gerson. na-diet. Kamot na yung mata, gamay na malang yun. So, Nagkakaroon sa kanan ni Dr.
Doktora. Oh. Oh, may budget. Okay, bitaw, we have more than mga pila na taka% of Filipinos nga diabetic. Daghan na gyud. Daghan na gyud. So, mo ni kaya nato. So, mas kuan man gyud. Importante man nga dili ta magpalabi sa atong Yes. bikon. Bitaw, tinuod. Oo. Okay. Nya karon nga time kay natay mga panahon para maka-exercise. Exercise. No, mao gyud exercise. Bahala na kay 30 minutes lang. Sa last time nato nga guest expert nato, yun siya, is at least 30 minutes na lang Yes. mahatag. Exercise ka. Sa kung sa exercise, mag-jumping jack ba ka diha? Maglakaw. Mag-push up ba ka or mag-unsa basta mas magpasingot lang sad ka, no? Ako'y nabasahan nga, dapat ang jumping jack, kuan daw, kanang sakto yung pagka-perform. Di ba naman jumping jack na murag mag-isod sila? Oh, nahidig yun hibaw. Hibaw. Oh, wala sa rhythm ba? Way rhythm. Oh. Dapat sa- Ngayon, di ka na, maglibog. Kung saan niya Wala siya coordination. Oh, may coordination. Oh. Dapat sakto yun. Hindi na sila pala ni Abigail. May kamusaya. Pero ningon man sa Abigail dari, may gud May masayo kamusaya. sa no. Dr. Mihia. Okay. Nay question gyapon dari. Ganina ni nga question ni Ditas gyapon. Or I guess dili ni related sa diabetic. Okay. Any one of you lang ninyo do kung cancer. Ang akong employer karon kay positive og COVID. Diabetic naman siya. Nag-isolation lang siya dari sa balay. Ako ang tighatag niya og food. Unsa inyong advice? Nako. Ano siya? Diabetic Isolate, na. naka-isolate na yung employer. Oh, pero siya tighatag og food. Okay ra, kay kuan ba sa nakamask siya, Dok? Oh, naka-PPE lang gid siya. PPE lang siya, no? And then, social distancing lang yun. Oo. Hindi siya musud sa room, butang lang niya sa gawas, ang food, kuwaon lang sa kuan. No? Kung mahimo, kanang disposable lang yung mga utensils, gamiton. No? And then, so far, okay naman na sila. As long as siya po, wala ra po siya signs and symptoms. No? Kaya nabi, diabetic na ba siya? Bitaw. So, Bitaw. dapat Oo, magbantay bitaw. din siya niya Bantay sa... din, disinfect yun No, kanina. disinfect dayon. Oo, disinfect. Oo, Oo, hopefully. paduol. Ayaw lang yung paduol. Wala siya option siguro, no? Masaya rin yung tighatan. Oh, no? kasi Bitaw. masa Wala niya yung yung employer. trabaho dito. Employer bitaw Oo, sad. masa niya yung trabaho dito. Hindi lang din siya na mag-mask. Okay, lang wala din na siya choice, di ba? So, she has to give the food, no? So, mask lang yun, mag-gloves. Samot na karon dito Gloves, kita kauli. gloves. Gloves. Hindi pa gid kauli. Wala yun. Oh, Ito, di ba may gid biyahe. Mag-gloves na lang siya, and then mask yun. Na lang yun. Niya, kung ano yun. Dapat yung mga tanong nun, kaya interesting. Ha? Kaligi, oh, interesting Ito. na yan topic. Yeah, sure na sa nga nag-notes sa din sila, Dok. Para sa atong next nga game. Oh, next na atong nga game. Oh. Kaayo. Niya, magpasalamat ni Dr. Mihia sa iyang very productive afternoon. No, informative. Oh, informative. Thank you kayo, Dok. Thank you for Daghan kay inviting me. daghan kay kong nakatunan sa. Thank you tayo, ha? Thank you very much. Thank you. Nya, mga pag-arantin, pag-wait mo sa kuanhan next clue. Ato ikaduha nga clue. Okay. Ato lang ipakita sa next clue. Sige, ato ipakita ang next nato nga clue. Oh, Okay. Okay. thank you, Thank thank you, you, Doc. thank you, Dr. Mihia. Letter O. So ang atong clues karon kay letter O, letter E and Letter A. Okay. Kasayon. so again, gikan ni sa gidiscuss ni Dr. Mihia. Okay? Say Y. Napaday Y. Oo. Another Y. Yoyi. Ay, giveaway na gito siya. So don't forget, Ako yun. wrong spelling Yoyi. is wrong. Ha? Wrong spelling is Oh, wrong. again, wrong spelling is wrong. Daghan kay ganina nga nakita nako nga nag-answer sa katong first nato nga guess the word. Wala na butangan og hashtag. So ayaw kalimot. Again, butangi gihapon ninyo og hashtag. Nga makita ninyo sa babaw. Tara di ay sa babaw. Hashtag BSMNC, the doctor is here. Inyang Oh. answer. Okay. Yes. Oh, sa'yo na siguro ko ayun eh. Naminawan mo ni Dr. Mihia sa iyang lecture, di ba? Oo. Ang uban mag-notes, no? Ligi daghan ang mga notes yun. Daghan ang mga notes. So, mapasalamaton kayo ta ni Dr. Mihia sa iyang gihatag nga panahon. Although busy ka ni Doc, kaya ingon pa niya ganina, gikan pa siya nag-answer sa mga teleconsults. Pero ni Ari gid si Doc, aron maka-explainan sa ta. Kay ang uban nato di man makahatag og panahon nga maari sa ospital. Kay tungod mahadlok sad sila. Oo. Normal nga mahadlok pero ay mo kahadlok diri sa ospital kay
kaming mga trabahante ubay-ubay kay may diri karon. Oo. Wala ha. Oo. Oo, di mahadlok. Wala kay may nahadlok, nga diri may nagtrabaho. Oo pa, oo. Oo. Okay. Aton di manan si COVID na diha sa tanan atong palibot. Over. Everybody is Sa hospital noon, diri makaibaw mi asa ra gyud ang nay COVID. Noon. Oh, so safe ang hospital. Oo. Safe, beauty. So, karon, naarapan tayo na naog. Okay, so ato sa pasalamatan, Dok, kay importante mga tao. Kay kung wala sila, wala sad ni atong Soto Live, part ani ang The Doctor is Here. Okay? So atong pasalamatan ang atong Medical Center Chief, ang atong producer, o tanan diri nga nahitabo sa Soto Live, Dr. Gerardo Aquino Jr. Atong regional director, si Dr. Jaime Bernadas. Of course, si Pido. Ang atong mga technical staff, ganado ni karon ato sa ipakita. Of Okay, course. kung wala sila, dili man nimo successful ang atong show. Right. Oh, si Sir Neil, hapon. Oh, ato ning nindot kay nga voice over Atong nga tao nindot kay atong tingog technical kami na. review. Si Yam. Yeah. Yam Concepcion. Gumay lang ang nomoy. Of course, si Mark. Si Mark. Yeah, Sir Mark. Si. Sa atong IT. The success of the Ako ni mo, show. Sir Mark, ha? Opposite ni Yam. Oh, Of si course, si Pideling Castrodes. Ato luningning. Luningning. So manis sila ang atong production staff or support group. The reason. Kung wala sila, dili successful si The Doctor is Here. Congratulations. Salamat kayo. Ug sa atong mga sponsors. Sponsors. Salamat kayo. Sa mga sponsors. Sa atong sponsors. Of course. Pakita nila ang Ipakita na to. We would like to thank the following. Avon Cares, the company for women. Sanovex Pharmaceuticals ang naghatag sa atong payong. Yeah, ganit kayo. Delia and Tomas Mancao for Sambo Tropical at the mga first prize. Okay, Of the course. Zambo Tropical Calamansi Juice Drink. Wow. Okay. So, pwede na nato mapakita ang tubag sa atong first nga clue or sa atong guess the word. Na. Oh. Nanay First, mga no? palarang Siya, mananaog. Nakadaog o Avon Care. Sa Avon Kit. Avon Nato. Kit. Nakatungin pakita ni Pidilingling. Pidilingling na lang siya, no? Kay Luningling. Pidilingling. Wala, ito yung pidilingling. Pidilingling. Pidilingling na. Tayo. Sorry. Nga lang, mga sapantas bana ano yung kuhanda ni Pido. Dahan Okay, kayo so answer, no? ang atong first word. Okay, ang Of tubag. course, is Breast Sayon, cancer. breast Oh, sayon cancer. kayo. Naminaw gini sila. Oh. Kaya dali kayo nakatubag. Breast Okay, so cancer. ang napo kapalarang mananaog sa Avon Kits. Hannah Marie Opigal. Oh, parihag yung apelido na po. Oriya, kapilito, wow. Dito siya palantihan. Wala ni parinti. Bukol pa ano sa tani. Raquel Damaulaw. Abigail Abion Padilla. Wow, Sa ato ano, dancer. Abigail. May Laranyo. Wow. Ariam Tutok or Tutok. Marlo Vercal Batukan. Oh, kadaog si Marlo Batukan. Oo, si Guest expert. atong guest expert. Dito ba Gulapil? May na lang, Next, kadaog. Vanessa Raffles si Oh, Kudo. si Rudo. Oh. Oh, kanindot. Next, Yandi Olasiman. Yan. Next, si Joan Ortega Guadalupe. And ang atong first good nga nakatag na yun kay si Francis Ryan. Ang pwede natin magagawa. So, thank you kayo. Thank you very much. Kini mga suki. Ito ang mag-antos masantos, di ba? Oh. Maminaw man yun. So, ato ikaduha nga. Just the word. Usa may kuan. Answer ani. Sayon kayo. Sayon kayo. Yapon. So, ang makadaog ani, Ang umbrella. atong word nga gipag-guess kay Kay, sus ka sayon. hypoglycemia. Oo. So, ang napulo ka Ang umbrella. ilan yung madaugan kay wala to napakita ganina. Kita, kay dito kayo ni siya. Wala ni si
Pidilingling. Pidilingling. Plainas, pidilingling. Ay po kay Sinya. Okay. Kayo. So, ang atong ika-11 hangtod sa ika-3. Oh, si Payong nila? Hanihan. Kaya yabi sa payong yun. Abi pa lang gubang. Hanihan. Sige, yan. Ang... Gabaylo. Okay. Zion Kalel. Estela May, Bacchus Articula kompleto. Michael Opigal. Tapos kaliwat naghihapon ako. May Floresia. Uy, si Saptid. Saptid, fans kain fans. Si Elsa Angkas Mansalay. Eli. Oh, gadaon si Ma'am Tani. Si Wilfrid Peña. Okay, then ang nakadaog sa Zambo, Tropical. Ug ang makadaog sa ang first two nga naka-answer makadaog og 1 box each of Sambo Tropical nga kalaman si Beauty. Yani Rocas og si Christian Dave. Okay. Thank you sa kawakil. And congratulations. So, unsaon na to pag-claim ang atong prize? Arian ninyo sa VSMC. By the way, i-message mo sa Facebook account sa The Doctor is Here. May message ninyo unsaon pag-claim. But ang makaklaim mo, mawari mo sa Petro. Mato mo sa Petro, sa office ni Dr. Mabalatan. Then, or ni Mami Doc. Then, katong dili makaari, pwede authorization letter. Authorization letter, kaya ipa-claim ninyo aning tawhana. Okay? So, kana lang. So, wala. Okay, so, wala to, no? Wala kita yun out. Mag-iwan pa, basta pa lain do. Kita na sa tasunod Miyerkules sa mga makalimutan, mga ka-quarantine, anin sa Doctor is Here. Ako ang inyong Mami Doc. Ako sa ay si Amil Opigal. Si Maki, ang diabetes makontrol. Mauna nga, diligid dato kalimtan kay Dinhi sa Soto, kalidad na serbisyo, among garo. Daghang Daghang salamat. O mayong Merkules.